Mayang adlaw Subo, may adlaw sa tanan. Anya kita sa karon sa atong weekly kapihan sa PIA where we talk about important programs, issues, and stories that matter to our Filipino people. I am Ian Paul Daog, ug uban nako si Faith, your host for today's kapihan. And may adlaw sa atong mga viewers and followers sa PIA Facebook page. And for those who missed our live broadcast, you can also catch the live broadcast every Saturday at 9 a.m. sa DYMR 576 kHz sa inyong mga radyo. We would also like to acknowledge our PCO Acting Secretary Dave Gomez, Director General Catherine Chloe De Castro, and of course our media partners who are joining us today. For today's episode, we will be talking about the College and Skills Behind Bars program of the BJMP, an initiative that gives persons deprived of liberty the opportunity to continue their education, develop new skills, and prepare for a better life as they return to the community. So daghang tao hisgutan karong adlaw, and we invite everyone to stay with us here sa Kapihan sa PIA. Without further ado, my co-host will introduce our guest for today. So, Faith? Yes, Ian, good morning. Good morning sa tanan. As Ian mentioned nga ang BJMP or ang Bureau of Jail Management and Penology dinhi sa Central Visayas. So before we start sa ato ang discussion, may we introduce our guest for today. We have Jail Superintendent Castle Masip, the Regional Chief of Directorial Staff of BGMP 7. Good morning, sir. We have Jail Superintendent Jesse James Gingoyon, the Jail Warden of Mandawi City Jail Male Dormitory. And lastly, behind me is Jail Senior Inspector Maria Rosel Paracale, the Jail Warden of Mandawi City Jail Female Dormitory. So before we start, we would like to ask for an opening statement. Mag-start tayo ni Sir Castle Masip. Sir, good morning, sir. Good morning again, sir. Good morning, Ma'am P. Magandang umaga po sa ating lahat. Ikinagagalak po namin na pagpapasalamat din sa inyong pag-imbita sa amin sa ganitong platform na ipapahayag namin yung mga initiative ng Bureau of Jail Management and Penology, Region 7, at para maipahayag din namin yung aming mga development sa ating mga jails para sa ating mga PDL. In behalf of our Regional Director, Jail Chief Superintendent Luisito Simonios, kami ay nagagalak at sana mabigyan natin ng liwanag ang ating mga PDL sa mga inisyatibo na ginagawa namin ngayon. Thank you, Sir Masip. And next, we will have Sir Jesse. Sir, good morning, sir. Good morning sa tanan, sa itong listeners, ato ang mga viewers, and to all the nananaw dire karon og naminaw. So, ako mo'y isip warden sa Mandawi City BGMP. So, we have this initiative, the College and Skills, perhaps the first in the BGMP. Before, daghanta og mga college, but here we infused the skills also, the technical skills sa tuang mga PDL na recipient and qualified so that eventually sa paggawas nila sa among facility, sa tuang BGMP facilities, so nana sila'y tool to be a renewed person and eventually for a safer community sa Mandawi and also alongside mga lain-laing mga munisipyo because ato ang mga PDL is dili lang purely Mandawi, anon, kundi napoy laing mga taga-syudad o taga-municipality sa Cebu and including the nearby provinces. So again, daghang salamat sa opportunity. Like my classmate said, this is a platform wherein ang amuang agency madungog, makita, and unsa po na mo ang mga initiative, unsa po ang amuang mga kaayuhan nag-provide sa amuang PDL and amuang personnel. Again, daghang salamat, may buntag. Salamat kaayo, Sir Gingoyon. And lastly, we will have Jail Senior Inspector Paracale. Ma'am, good morning, ma'am. Mayong buntag sa tanan nga nananaw, tanan nga nagapaminaw sa kapihan sa PIA.
bilang acting warden sa Mandawi City Jail Female Dormitory. Mapasalamaton ako nga gitagaan mi gigayon nga naimbitahan para sa pagpahayag sa mga programa nga may anaami sa BJMP para sa kalampusan kaugmaan sa amo ang mga kliyente ang atong persons deprived of liberty. Og mapasalamaton sa dako na invite me kay para pud mapabalo sa community, sa public na kani nga programa nga ginabuhat sa BJMP dili lamang amo ang obligasyon kundi kita sa komunidad natay dakong tabang nga mahatag para sa kalampusan no sa kaugmaon o sa transformasyon sa ato mga persons deprived of liberty. Thank you. Alright, salamat kaayo, Ma'am Parakale. So, before ta mag-sulti or mag-discuss or mag-tackle unsa ning at ang programa sa BJMP nga College and Skills Behind Bars. So, we would like to ask sa ato ang guest nga unsa man ning BJMP para mabalaan sa atong katawhan sa mga naglanta sa atong tigpaminaw nga unsa may function and Tagalog pala. Sorry. So, ano po ba yung mga functions or roles and mandates ng BJMP para malaman sa ating mga viewers? So, we would like to ask Sir Kaso Masip, ano po ba ang, or overview brief ng BJMP po, sir? Of course, no, the BJMP, ito yung nangangalaga sa ating mga PDL or tinatawag natin ng mga persons deprived of liberty, no? Isang profesyon sa isang organisasyon dito sa Pilipinas na kung saan binibigyan natin ng opportunity yung mga nakakulong na despite doon sa mga kaso na hinaharap nila ay meron tayong isang organization na BJMP na handang tumulong, gabayan sila habang nakakulong sila, giving them the opportunity na sana paglabas nila ay maging kapaki-pakinabang sila sa labas. Well, ang BJMP naman ay nangangalaga, no? From the BJMP Region 7, sinabi ko kanina nangangalaga ng mga PDL from district, city, and municipality. So dito naman sa Region 7, meron tayong 32 jails, male and female dorm. And then isa ito sa Mandawi City Jail, the male and female dorm. Ang isa dito sa Region 7 na gumagawa ng mga inisyatibo na nakikita natin na napaka-importanteng bagay para sa ating mga PDL. Isa dito yung College Behind Bars. The BJMP Regional Office are very supportive, lalong-lalo na dun sa mga wardens na magagaling na nararamdaman nila ang pangangailangan ng ating mga PDL. With their initiative, nakikita namin na yung Region 7, yung BJMP mismo nag-grow. So ito yung sinasabi ng ating butihing Regional Director and then our Chief BJMP Jail Chief Superintendent Efren Emenyo na despite dun sa congestion program na ginagawa natin na sana maibsan yung kasikipan ng mga selda natin ay meron tayong rehabilitasyon. Ano itong rehabilitasyon na to? Ito yung mga ginagawa ng ating mga jail wardens with the help of the local government, the private sectors, our service providers for our PDL to benefit from it. Lalong-lalo na, number one is we have our mga skills training, no? May mga ginagawa ang mga jail facilities natin ng mga skills training. This is also in preparation for the integration ng ating mga PDL. Sa pamamaraan na ito, nabibigyan natin sila ng kaalaman, nabibigyan natin sila ng certificate, lalo na pag TESDA ang nagbibigay sa kanila ng training. And ito naman ang napaka-importante, which is very important dito sa Region 7, yung edukasyon, which is initiated by the Mandawi City Jail Male and Female Dorm. Actually, the BJMP have the programs pagdating sa alternative learning system. Meron tayong elementary, meron tayong secondary, and ito napakaganda dito sa Region 7 because we have our College Behind Bars. Sa totoo lang, we have just concluded our 35th anniversary sa Region 7 and napakaganda ng inisyatibo and accomplishment ng ating regional director, lalong-lalo na pagdating ma'am dito sa College Behind Bars. Sa totoo lang, may mga jail facilities tayo na even a PDL, no, kahit isa na siyang PDL, no, na
na pumasa siya sa civil service. So that is an eligibility. Dito natin nakikita na despite na nakakulong sila, still nandun pa rin yung pagbibigay ng importansya sa edukasyon dahil nakikita natin na itong mga PDL natin na nakakulong, meron pa rin pag-asa para sa labas. No. So ang regional office ay handang tumulong, ginagawa namin yung pag-encourage sa ating mga jail warden na magkaroon ng mga inisyatibo para sa ating PDL. Gusto ko lang din ipaliwanag, no? Ang regional office are there, lalong-lalo na, siyempre, this is a jail facility. Kailangan natin ng may seguridad tayo sa ating mga facility. So the regional office always conducted a ground operation. Na-report po yan ng ating butihing regional director. And we are very fortunate enough to inform also the viewers and the public na for this year, wala po tayong report na nagkaroon ng takas sa Region 7. It only implied that our security measures, security inspections, mga palisiya na ginagawa ng Region 7 are very effective. At hindi lang po kami natatapos doon, but we will continue to do it to improve our security initiative para sa ating mga jails at para din sa ating mga personnel. Lalong-lalo na po, patuloy pa rin po yung ginagawa ng regional office sa pagganap or pagkakandak ng mga drug testing or to have our drug-free jail facilities. Alam naman po natin, pag ang jail natin ay drug-free, napakaganda gumawa ng rehabilitasyon. Ito yung simulain eh. Pag nagtutulungan lahat ang jail facility, meron tayong edukasyon, maganda ang pamumuno, maganda ang reintegrasyon. Ibig sabihin, pag maganda na simulan natin sa loob ng kulungan, sooner or later makikita natin ang epekto ng rehabilitasyon para sa ating PDL, para maging kapagpakinabang sila at pagdating ng time, makabawas doon sa sakit ng ulo pagdating sa labas. So that is our goal in the BGMP. Isang propesyon na hindi nakikita ng lahat, pero isang propesyon na mayroong malalim na simulain at maraming implikasyon para sa isang behavior ng isang tao. And maraming salamat sa opportunity, ma'am and sir, sa sa amin ngayon. And I know my classmate and Ma'am Paracali, the warden of Mandawi Male and Female Dorm, will explain to you everything about the initiative. Thank you. Thank you po, sir. No? And yes, yesterday, nung Monday, they conducted their 35th anniversary sa BGMP, and I was there. And I heard a lot of information no, sa lang programs, initiatives nila. And part sa ilang initiatives ito program is ang College and Skills Behind Bars program. So we would like to ask, unsa man ni siya nga program and unsa ni siya pag-initiate o pagbuhat? Unsa may pagbuhat anin nga program? May buntag and mo supplement lang si Ma'am Paracale or mo hatag po siya additional input. So initially, first during my assumption last November in Mandawi BGMP, so we initiated a courtesy visit sa Mandawi City College headed by Dr. Joey Ribamonte with Ma'am Beng. Ni adto midigto ni visit for a different purpose, but we also opened the idea of opening a college school classroom class sa Mandawi BGMP. And because nakita po na ako when I was assigned in Mindanao, in Davao City, there is a structured college digto na sa sulod sa facility then. And also one of the guidances sa amuang chief BGMP na mag-establish me og college inside the facility. Then after then, ni very receptive si Dr. Ribamonte with the support of the focal person sa Mandawi College, which happens to be my younger sister, si Attorney Liza. Sila mo'y ni dumala karon sa Mandawi College. Then the communication is very fluid and efficient, pas-pas. And we opened it, we conducted a meeting, coordinative meeting with the
Regional Director of the CHED, Regional Director of the TESDA, along with the City Mayor, si Mayor Jongki Tadeo Oano, and our beloved Congresswoman of Mandaue, si Ma'am Lollipop Oano. And naa sila digto tanan, the Mandaue City College team, kumpleto sila among gi-open and what is the real essence of this college and skills behind bar. So we have few philosophies na among gi-consider with Ma'am Paracale na imprisonment should not become a sentence to a life without hope. So dili lang mawagtangan silang pag-asa, but education also would give them a new direction. Education alone natay new direction, and the technical skills will give them also a new purpose. So hope gives a person the courage to begin a new life. So tagaan na mo sila og pag-asa, hope, and tanan expenses, operational expenses, learning materials, the tuition fee will be provided, shouldered by the local government unit of Mandaue, and the CHED also mo provide sila og funding because na accredit naman ang Mandaue City College na muhatag sila og finances to the BGMP through sa College Behind Bars. So very grateful me sa leadership sa Mandaue City Government. Of course, to the support of our regional director, si Jail Chief Superintendent Luisito Munoz, na natagaan mi og opportunity na mo explore here because kuan ni siya, sir, taas kang procedure dire pag prior si approval of this one and the opening of the classes. And the essence, essentially, significantly, gisulti sa akong classmate na once na mugawas niya itong PDL, they would be productive citizen. And we can build a safer community. Because sulod sa facility na to, all over the Philippines, we have more than 470 jail facilities under the BGMP management. Ang kanatong prisuhan, pag wala tayo intervention na maayo, diya ang training ground sa criminal activities. That is the reality. Pag ang PDL na to, nangawat lang og chocolate na gamay or candy, pag masulod sa facility, their criminal instincts, activities would be elaborate. So diha ang breeding ground, training ground. That is why very vital ang BGMP leadership management because we have a fragmented na penal institution na Bureau of Correction, na po NBI, na PNP, na prison, na po tayo provincial jail. So lahi-lahi ang approaches. But the BGMP may pinakadako na penal institution o jail institution. So we have this kind of program and we are empowered. Every leadership management are empowered to have their own initiatives. And kami ni Ma'am Paracale, very thankful mi na our frequency aligned. So usara ka direction and our LGU also are aligned. So dili nami maglisod because gusto po sa ato ang mayor na consistent ni, sustainable, dili lang usa ka semester or usa ka tuig. Ang yang standing order is makagraduate gyud and napay mo enroll the next succeeding years. Bisan mag-ilis-ilis og mayor, mag-ilis-ilis og warden, so mapadayon ni ang programa. Thank you to Sir Gabi, interesting ang kana siya nga program. But nalamig question regarding sa kana nga program kay na himo naman siya no. So unsa man ang kanang system man niya kay Bali na mag-agi ba siya semester, bali ba po siya 4 years, yan dito ba sa sulod ang graduation, yan na. Bachelor's degree ba ang makuha sa ato ang PDL? Ang course is a bachelor degree, no? Semestral. So right now, first semester for our pioneering batch of 39 college students,
taking up Bachelor of Science in Business Management, major in marketing. So why business management and major in marketing? Because kami sa BJMP na may program na skills trainings for our PDL. So sayang ang skills nga ilang nakatunan if dili na siya ma-apply paglaya nila sa gawas. So mao na nga we choose kana nga degree para sustainable, no, until nga they will be released from our custody. And this program wala lang siya in a month na himo, but it took us roughly we started the coordination meeting November, and a weekly meeting on how to implement the program. Kay syempre we are looking forward for its end result, not just how we started it, but sustainable ba ang programa. So and our students, we have roughly 100 plus applicants for both male and female. And out of the 100 plus, after submitting all the necessary documents, undergone the entrance exam and the interview from the Mandawi City College, 39, 28 from male dormitory and 11 from female dormitory passed the necessary requirements required by the Mandawi City College and the CHED. So, that's it. Kaya naging 39. And our students, by the way, is having their class at the male dormitory. So meron silang classroom doon, monitored with a CCTV camera. No, kahit wala ako doon, no, wala ako sa area, I can monitor sa cellphone ko how are they undergoing their class sa loob ng classroom. So the teachers from the Mandawi City College every day nag-aadto sa jail, no, to conduct the classes. So if the teacher is walang face-to-face classroom na klase, they are given seatworks na ginagawa naman sa jail. So sa jail din after class, in the afternoon, meron silang study period. Kasi syempre jail facility kami, our number one priority is the security, the safety and security of our jail facility and our PDL. So we give time to our PDLs for study, to do their assignments. So we have study period from 8 to 11 p.m. No, para the following day when they report to class, prepared din sila academically. So yun. Then on top of the support given by the city government of Mandawi and the CHED, our personnel are very, very eager to assist in our PDL. So kami din sa Mandawi City Jail Female Dormitory, we sponsored their scientific calculators kasi business management sila. Kailangan nila ng scientific calculators. So kami na mga personnel, para to show to our PDLs na nandyan kami, binabackupan namin sila, nagsusuporta kami. Personally, nag-support kami by providing them their scientific calculators and other needs na tapos tinutulungan din sila sa mga assignments nila as tutorial pag kailangan. Alright, thank you kayo ma'am sa pag-discuss sa unsa ning College and Skills Behind Bars program. Ako ang i-clarify ma'am sir, kaning kuan college and skills man siya, idungan ba ni ang college education and then ang skills nga education po? On top of their academic na college, meron kaming mga skills program, no, na aligned doon sa kanila. This is in collaboration with TESDA. So we have memorandum of agreement with Mandawi City College and TESDA. Then just yesterday, we received the City Ordinance of Mandawi for the sustainability of the program. Meron na pong City Ordinance supporting the College and Skills Behind Bars. So kahit sino man ang mayor ng Mandawi, nandun pa rin yung programa ng College and Skills Behind Bars. So yung skills training nila is aligned din dun sa kailangan nila pag makalabas sila sa jail facility. Kasi hindi naman natin masusure na
they will be in jail for 4 years the entire time na they will graduate their course, di ba? So some of them 6 months from now or 1 year from now, some of the students enrolled, they will be released. So at least they have skills training na magagamit nila when they will be released. And also, they will also be given the opportunity to continue their college outside in sa Mandawi City College na campus talaga. Ano pa ba yung mga criteria para maka-apply sa program? Dapat, una, dapat PDL ka. Sa PDL. Dapat PDL ka. Then, pangalawa, they must be a graduate of senior high school. Meron kaming mga, out of the 39 students, meron kaming mga student dyan na they were graduate of the old curriculum, yung wala pang senior high, as long as they were able to provide necessary documents para dun sa enrollment. Kasi kung ano yung requirement ng mag-enroll ka sa college sa labas, ganun din ang may requirement sa loob sa Mandawi City College behind bars po namin. So, yung kanilang school records, certificate of good moral character, ganun. Then, kailangan din nilang maipasa ang entrance exam and the interview. May idugan si Sir? Idagdag lang ako, no? Katulad ng sinabi ko kanina, the BJMP, this is a national policy ng Bureau na to come up with the initiative, lalong-lalo na pagdating sa inmates welfare and development, no? Katulad ng sinabi ko kanina, meron po tayong ALS, no? Alternative Learning System. So may mga PDL tayo na hindi marunong magbasa, hindi not able to read and write, no? So because of this alternative learning system in coordination with the Department of Education, na-come up itong college behind bars. Kasi ang alternative learning system is until lang doon sa high school, no? Sa second. But marami nang nag-try to have this initiative pero nag-fail because according nga sa classmate natin, napakaganda ng Mandawi because they have the same yung frequency together with the local government. Nakikita nila yung yung mission, nakikita nila yung purpose at ano yung patutunguhan ng programa na to, no? Kaya kung mapapansin natin, may nagawa ng inisyatibo ang ating BJMP, merong elementary, merong secondary, and this is it. Sa educational kasi ng Philippines, kailangan mo may college. So, ang college behind bars ay napaka-importante. Napaliwanag na rin ni Ma'am Paracale na yes, temporary lang sila sa loob ng kulungan, but hindi lahat ng nakukulong walang pinag-aralan. Para maging kapaki-pakinabang habang nandyan siya sa amin ay nandito ang BJMP para mapagpatuloy. That's why we encourage also other jail facilities to replicate this kind of program, no? Kasi may nasimulan na kami, yung ALS Elementary and High School. Para after nga na lumabas sila, they can continue their education. And marami na rin kami na-experience yung nakagraduate ng high school, no, na mga PDL. When they go outside, isa lang sinasabi nila, gusto ko pa mag-college. So, this initiative na ginawa ng Mandawi together with the local government ay napakaganda. Because sabi nga ni Ma'am Paracali kanina, hindi lang naman habang buhay nandiyan ka sa loob ng kulungan. If you were given the chance na makalabas ka, may pagpapatuloy mo pa rin. To give you also the background, no, kung ano talaga yung trabaho ng BJMP, the BJMP caters all the PDL na undergoing trial and awaiting for judgment. Pag na-sentensya ng PDL ng 3 years and below, automatically nandito yan siya under our management. But if he will be sentenced or he or she was sentenced to 3 years, 1 day and above, automatically the functions of the BJMP is to transfer the PDL under the management of the Bureau of Correction, which was also discussed by my classmate, no? Doon sila magse-serve.
But then yung 3 years na yan, na penalty dapat under sila ng BGMP, doon gumagawa ng inisyatibo ang ating BGMP personnel. Nagpapakahirap sila makipag-coordinate na sana itong mamamayan natin, NGOs, local government unit, service providers ay makatulong. Dahil sa totoo lang, kaming mga BGMP or itong mga wardens natin, makakapal ang mga mukha nito eh. Makakapal ang mga mukha nila para humingi ng tulong. Para matulungan natin ang ating PDL na sana mabigyan natin sila ng pag-asa para pagdating ng time makalabas sila, hindi na sila mahihiya. Magkakaroon na sila ng sarili nilang identity na kami ay nakapag-aral. Kami ay may natapos. And also for the community to, we encourage you also to accept them, giving them the opportunity na sana mapagpatuloy nila ang kanilang buhay. And hindi man natin hindi ito magic, pero it will affect for a good person, no? At yung tao na yon, makikita natin na pag may nagawa siyang kabutihan, makakatulong siya sa community. Ang dapat lang natin bigyan ng opportunity. Same goes with the BGMP. Lahat ng mga wardens natin, they try to coordinate sa lahat na sana matulungan nyo kami. Because our purpose is hindi lang para sa amin, kundi para sa aming mga PDL, na mabigyan natin sila ng pag-asa, the same time opportunity sa buhay. When they go outside the facility, that's part of our reintegration program. Thank you, sir, sa informative kayong details imong gihatag sa itong mga viewers karon now. And at this time, our floor is open for the questions from our media partners. Good morning, Gian Navarro from CCTN Channel 47. Regarding lang sa atong ipatuman nga College Behind Bars, may I know kung pila na ba ang gigahing budget on the part of Mandawi City Government aron lang libre nga makapaskwela ang ato ang mga PDLs dito. May buntag sir sa local government of Mandawi, we do not have the exact amount figure as of now, but sa base lang sa estimated na to ang quote is ang tuition fee nila, the Mandawi City Government will shoulder ang ilahang mga papel nila, school supplies, o gi-provide po na, and ato ang Lions Club ni hatag po sila through the effort of the husband of Congresswoman si Sir Cap Jojo Dizon, ni provide po siya mga office supplies sa ilahang Lions. Then sa transportation sa tuang mga teachers, professor, kay usahay pick upon man sila dito sa Mandawi College sa Barangay Sentro, then dalhon sa Barangay Basak, or in our facility gina-provide po na sa LGU ang transportation ng gas. So wala pa expenses gyud ang ato ang estudyante, ang BGMP management, but through the local government. Okay, I do believe na nagsugod naman ang klase ron sa college, and for sure nagsugod na ron ang klase sa ato ang mga PDLs nga estudyante sa College Behind Bars. May I know sa situation nila, was it conducive ang ilahang first week of classes? Maayo ra ba ang dagan sa klase since na may classroom setup sud mismo sa mga jail facility? So sa amuang classroom sir, makita po ninyo sa among social media page, newly constructed na siya na facility, newly constructed na building, purposely admin building na siya, but naman siya phase 2, gipagamit lang usa, phase 1 pang nahuman, gipagamit bago tanan, tiles, bagong walls, bagong windows, so very conducive siya niya. Napod tayo mga electric fan, to ang ventilation is provided, and in terms of security, like giingon ni Ma'am Parakali, natay CCTV, naabot tayo dedicated personnel to watch them from the first hour, first minute until the last minute of the class. So very conducive. Actually sir, mas nindot pa siya sa actual na laing classroom, and feel free sir, maka-visit niya mo digto pohon, and very limpyo po ng ilang classrooms.
Labaw po gid ay sa exam proctor ang kahimtang sa classroom kay na CCTV na pag ginabantay. Mga paigabad. And I guess mo na ni ang mo pa ni ang only LGU nga nakapa or jail facility nga nakahimo sa college behind bars. May I know kung naanabay uban pa nga mga LGUs whether sa Cebu ba or Central Visayas nga nag-inform sa inyo kay lagi buot nila nga sundugon or buhat mohimo sila ilang nga version nila. And may I know also not only sa Mandawi City Jail apelo sa mga BGMP open ba usab ang habig sa Mandawi City Jail and BGMP for collaborations in kaso nga adunay mga LGUs nga interesado mo replicate sa College Behind Bars program. Sir, good morning. No? Kanina, sinabi ko na we would like for the other wardens to replicate this and coordinate with the different college institution para at least same din at mangyari nito sa kanilang mga cities. Sa pagkakalam ko, this is the first time na dito sa Region 7 na yung Mandawi City Local Government take the initiative to support the programs of the BGMP in terms of College Behind Bars. Pero meron din po tayo before na may College Behind Bars din from Region 11 which is Davao. Pero it is initiated by service provider or private institution. No, may funding sila, and then they constructed a classroom inside the facility of Davao, and then for those interested na mga PDL, nakakapag-aral sila. But it was not, I'm not sure, but it was not directly managed by the BGMP itself. Unlike dito sa Mandawi City, it was managed by the BGMP mismo in terms of security because this is part of the inmates welfare and development programs. And napakaganda nga na inisyatibo ng Mandawi local government dahil nga with the same frequency nangyari ito sa Mandawi. And in behalf of the regional office and then the national policies namin na all of the jails are encouraged to do it. Dahil nga sabi ko kanina, meron na tayong elementary, meron na tayong secondary, and it's about time na mapagpatuloy natin yung kahit pa paano may college tayo. And this is what Mandawi is doing. So in addition sa statement sa akong classmate sa kumuingon ka sir sa imong question, direct answering sa imong question is first ni siya na LGU because from other regions ang gapundo, gahatag og assistance is private institution. So we cannot also assure the sustainability because magdepende sa income nila. Unlike here in Mandawi LGU which is na legislate na gani through city ordinance and the city mayor mao gina iya balik-balik sustainability dili siya gusto pakitang tao lang. Mo gina iyang gihatag nako mo nang kami maningkamot mi to legitimize, legalize tanan, legislate, and the funding is ang CHED mismo, the regional director, ni hatag po siya iyahang verbal and eventually written statement supporting the Mandawi College and skills. Then ngano ang skills sir, ako lang ni additional sir ang skills na unsay naka-unique ani niya because ang skills na atong i-provide sa PDL, that would be suitable to the economic landscape of Mandawi City as an industrial city na diyang logistics, lahing klaseng businesses. Ang technical skills na i-employ sa PDL, adto siya fitted unsa ang dagan sa ekonomiya sa Mandawi City. So, that would be a very unique na initiative sa atuang part and very grateful pud ta na hatag pud sila og suporta ng TESDA because ang regional director sa TESDA taga Mandawi pud and I'm also the first Mandawihano na nag-warden sa Mandawi BGMP. Pero
na for sure na yung mga LGUs or ban pa mga jail facilities nga gusto silang mo sundog or mo replicate sa gihimo, open magkani for collaboration or benchmarking para sa pagpatuman ani sir. Siguro sir, kung naay mga LGU or cities na napod sila ilahang college or state college like Mandawi College or Cebu City College or any colleges, kay murag mas kung siya mas efficient, mas dali ang communication unlike kung private schools. Siguro in the future maabot na part, but on our end wala may exact information regarding sa coordination with the other cities or other LGUs because it entails huge funding and also good collaboration and rapport with the LGU and the BGMP management. Yes, collaboration. Nalay mga political alignment, that is why very supportive ang Mandawi. Of course, ato ang leadership sa Mandawi City is napoy heart dako ilang kasing-kasing na mutabang sa mga national agencies. Okay, good morning. Alan Domingo sa GMA, sir, ma'am. Clarification lang, sir, as to the budget, no? Though doon ay support yun ang Mandawi, institutionalized na ang programa. But sa part, no, sa BGMP, like sa Mandawi City Jail, doon na ba yung mga counterpart sa budget po ninyo? Sa Mandawi, sa BGMP leadership, ang gi-provide namo is, like for example sir, napoy mga office supplies, school supplies, gi-provide nila. Like paggamit sa bills, utility bills, water, electricity, ilahang ventilation, mo po na mahatag sa BGMP part on the finances or funding. Then sa atuang mga natay mga meals, atuang PDL, atong mga visitors, atong mga lecturers, mo po na ma-provide mga gagmay na butang but very vital on the operational, day-to-day operational expenses. Then napod tayo mga gasoline expenses kay amo ang mga professors, teachers, to amo ginang i-transport daily. So provided both by the local government and the BGMP management. Tiri ko sa mga estudyante, we do not know, no, kung kano sa sila makagawas. Possible option like mo transfer sila yung eskwelahan once ma-release na sila. But possible ba nga aron mapadayon ang ilahang pag-eskwela genuinely sa inyong programa, College Behind Bars, makapadayon sila pag tungha sulod sa jail facility? Ma'am? If ever, sir, Alan, no, ma-release sila from our custody. Yes. Kanya gusto nila ipadayon ang ilang pag-eskwela. Pwede sila mo adto sa Mandawi City College sa main campus to continue with their schooling. Kay still they are qualified to continue with the scholarship program. Enrolled man sila. All they have, ang ginapangita lang yun na mo sa ila is their commitment to continue once ma-release sila. So this program is intended for reintegration, total reintegration sa ato ang society. Now, kumusta ato ang collaboration with our stakeholders, especially sa mga private entities? As of now, ato na ba nang source out nga inig ka-graduate nila, sigurado yun nga makasulod sila na reintegrate through job. Kay whether we like it or not, ato ang society karon is very judgmental, especially sa sektor sa kaning PDL. Kumusta to ang collaboration with our partners? Natay concert partnership with the Mandawi City Chamber of Commerce. Wala pa lang na institutionalize, wala pa na document, but based on our conversation with the Mandawi Chamber and City Administrator of Mandawi, Attorney Sally Maligon, nihatag siya og pagsalig na makig-tie up ang atoang BGMP, LGU, and Mandawi City and Chamber. That is a group of business enterprise sa whole Mandawi, and hatag po sila in the near future og mga gagmay na tax leverage sa kinsay mga PDL or former PDL na ilang dawaton through employment or ilang himuong nila personnel sa ilang companies. So initially mao lang sa sir ang Mandawi City Chamber of Commerce, and kami napod mi
mga kaila na businessman like mga import products didto man gihimo sa facility like Regalo XM ilahang product mga home decor imported to US and Europe na sila karon existing diha sa muang facility. Then ay mga mulaya pag nakita nila na vet nila maayo ang karakter, personality, then amot mo ng i-background check ilang neighborhood ako mismo and I can recommend sa kana ng mga companies na among mga kaila. So at least doon ay assurance asa sila padong. Yes, Okay. definitely nagi direction ni sir ato ang programa na sila paingnan. Before kung mugawas ang prisoner, PDL na mo is amo lang silang i-counsel and also we will pray to them na maayo ilang kaugmaon sa gawas. But here, besides counseling and prayer, nagi actual na employment, nagi actual silang bound na skills na ilang magamit eventually pag reintegrate nila. So is a holistic transformation nila. Okay. So, mo ko lang ko sa pilay population sa Mandawi City Jail as of the moment. In the male and female, sa male sir is 1,700, 1,600, fluctuating lang na siya. But it's within that range. For female, sir, we have 88. Okay. Kaning gidaghanon na unsa man ni siya? Igo na ba ni or kanang nang hinubra ang gidaghanon? Basing on the standard of the Ratio. United Nations and sa BGMP national standard, we have a congestion rate of 450%. So ideally, nara unta na sa 400 to 500 PDL in terms sa among kwan ha, sa among building facility. Ideally, 400 to 500 ra ang makater. Miabot ta og 1,600. So giunsa na ninyo pag-address sir? Sa security management, we have a unique approach also itong gitawag of dynamic security. So that is a memorandum circular of the BGMP 171. Before, ang approach na to, 20 years ago, wala pa ng camera technology. Ito ang approach is punitive ng kinaraan, sumbag, kulata, bunal, kumasayop. Here, the dynamic security, itong approach is we treat ato ang PDL as highest na human being gihapon siya with highest utmost human dignity. So maayo atong pagtagad in exchange ato ang mga PDL maningkamot gyud na maayo pod ilang pagtagad sa MOA because we are undermanned. So we have less than 150 personnel and lying shift manning 1,700 na PDL. Of these figures, like, say kasagaran kaso ani nila? Sa male na mo sir, mga more than 80 to 85% is RA 9165, ganun, Drugs. anti-illegal drugs. And all others is sagol-sagol na. What about the female? Same is true with the female, sir. In addition, sir, sa answer ni Sir Ginguyon, no, sa ang congestion, no, dako gyud nga effect sa mga PDLs, pero in collaboration gihapon with the city government of Mandawi through the SAMSO, no, sa ilang mental health section services, doon na may programa dili lang para sa personnel kundi para sa PDL when it comes to their mental health. So na may twice a month session among mga PDLs with the psychologist from the city mental health office and once every quarter for the personnel of Mandawi City Jails, both for male and female. So you are treating them humanely. Yes, sir. Thank you. Ma'am, sir. Good morning. Good morning, Sheila Gravinas of DYMR Radyo Pilipinas Cebu. Balik lang ko sa katong skills. Nasugdan na nato, mamog sir, and then pwede mas specify unsa particularly nga skills ato ang itudlo sa mga PDL in partnership with TESDA. As of now, wala pa kuan ang TESDA, ma'am, na skills program, no, kay starting pa man ang semester of their academic. So wala pa. But we have
kay ang Mandawi City College gihapon Technical Skills Office under the Mandawi City College gihapon na siya. Naa sila gi-introduce na skills training sa Mandawi City Jail. This is an electrical connection, kanang wiring. Oh. So they will be starting this soon, mga next week man siguro to ang naka-schedule. That is under the Mobile Training Center sa TESDA. Okay. Kumusta sa dato ang papatuman sa GCTA? Di ba kay murag usama sa ni sir no sa kaning makatabang pag-decongest sa mga PDL? Sa in terms sa GCTA, ma'am, every week natay mga recipients from PDL na wherein cooperative sila, maayo ilang actuation, ilang karakter na develop sa sulod, then join sila og mga different reformatory, rehabilitative na mga activities. So they are entitled to have that privilege, dili na siya right. And before sila mo gawas, we make sure na na-orient og sakto because daghan og mga incidents before na na-release through GCTA, but pag abot sa community magpabuyag gihapon. So ang amuang measure here is, one of our measures is extensive ang debriefing, extensive ang orientation na pag mugawas mo di na mo muusab, or else pag mubalik mo you cannot avail sa GCTA because namo koy mga PDL mga ikalima na ikatulo na balik-balik sa atong facility. So extensive na agya pun tay mga programa through GCTA release. Ma'am, Yes, sir. idagdag ko lang yung sa GCTA, no? That is one of programs ng decongestion programs ng BGMP. And only the wardens can give that GCTA. Yun nga ang sinasabi ni Sir Gingoyon na if same case ang final sa'yo, you were released under the GCTA at pagbalik mo, same case, you will not be given that privilege. Ang GCTA is not a right. It is a privilege, ma'am, no? If you do good inside the facility, you join with the programs initiated by that facility, naging mabuti kang ehemplo sa kapwa mo PDL, you will receive that GCTA. No? Ang initiative naman namin, ang sinasabi naman, yung tanong mo po kanina, ma'am, actually it's not only from Mandawi with respect to Mandawi City Jail. Meron tayong mga skills program initiated by TESDA and other NGOs na may mga certificate. Like for example, meron tayong housekeeping. As far as I know, no, training from housekeeping, and merong isang hotel, Radisson Hotel, am I right? After you were released, as long as you have an housekeeping na graduate ka ng TESDA, they will employ you dun mismo sa hotel. So this kind of initiative and collaboration from stakeholders from outside, lalo na itong Radisson Hotel, ay napakahalaga, ma'am, kasi may direction na yung PDL natin eh. Itong ginagawa ng mga personnel natin sa field, they are preparing the PDL, and hopefully itong mga kasama natin sa labas or the stakeholders, mabigyan sila ng kaliwanagan, bigyan natin ng opportunity itong PDL natin na matulungan sila sa pagsisimula nila. This is part of our aftercare program, and our jails dito sa Region 7, continuous coordination na sana may tumulong sa amin kasi itong nasimula na to ay sabi nga natin is it is an initiative na sa tingin namin malaki yung may tutulong sa kanyang pagkatao. So napakaganda niya, ma'am. Lahat po ng mga skills training na ginagawa sa loob ng facility, mayroong kaming aftercare program na sooner or later na sana makita din ng nasa labas, giving them the opportunity para at least hindi po ito masayang. Napakataas din ng educational program ng Pilipinas, no? Meron tayong elementary, high school, and college.
itong ginagawa ng Mandawi ay napakaganda. But this is a educational program. Kahit saan ka po, hindi lang sa Mandawi. If you are graduated from college and then you pass, sabi ko nga po kanina, meron din tayong PDL na pumapasa sa civil service. May 2 po tayo na pumasa. They are given the opportunity na makapag-exam sa civil service and 2 yung pumasa. So ito lang po ang ibig sabihin yan. Hindi pa po napuputol ang buhay natin sa loob ng kulungan dahil merong BGMP na mag-extend ng hand and hopefully sa labas naman, meron din po yayakap sa kanila at mabigyan sila ng opportunity. Okay, thank you, sir. Balikan lang ako si Sir Hingoyon. Sir, basin pwede sa di mo ma-share katong inyong aftercare nga program with Mandawi City Government for former PDLs, sir. Iba actually nakuha na namo ni Ma'am Parakali, i-open niya supposedly. So ato ang programa kanang pagkagawason, paglaom sa kagawason. Kana siya na initiative through the effort of the CSWS, City Social Welfare. I think the first in BGMP, atuan nang na-inquire, pinakauna yan book, kanang kagawason sa paglaom, meaning pag lumaya yung PDL, yung mga qualified PDL, bibigyan ng negosyo. So bibigyan ng business ng Mandawi City government. Besides doon sa Kariton, meron din tayong Kariton from the regional office. Ang recipient natin, ilan yun? 5 o 4. Sa Mandawi BGMP na kagawasan na paglaom, we have 50 former PDL. So daghan kayo na. That is worth more than 1 million ang total niya na i-provide na funding sa local government of Mandawi. So 15,000 pesos ang ihatag sa former PDL katong mga qualified. And besides sa cash, prior sa paghatag sa ilang cash is gitrain sila og simple bookkeeping, gitrain sila sa financial literacy under the CSWS and DTI. So very thankful kay ta sa tong local government because if history i-check na nato na first na muhatag ko na ng programaha. And next year, mo doble na siya assured by the city mayor siya next year ato nang himuon og 100 ka recipients. And very dako kayo siya impact sa community because kanang 50 karon inigbalik nila silang barangay, Umapad, Upaw, Sentro, alang-alang, lain-laing barangay. Word of mouth man na nindota din no, at least kung mapreso mi, natagaan, nagyapon din may paglaom. Diba, bisag mapreso mi. Then, it would elaborate sa ilang community na kung anda magbinuutan ta kay gitagaan ko tag chance, dili na to usikan. And ako for 2 days na aminigto ni Ma'am Parakali, nihatag mi og message sa mga former PDL, ayaw ninyo usiki ang chance na makakontribute mo sa community, maka-earn mo og decent and legal na pamaagi. Because kani mga itong mga PDL, gusto permi shortcut, kadaghanan, even us, mga educated, gusto shortcut permi. At least here, i-legitimize ang ilahang panginabuhi. So, dako gyud kay tabang sa community, like usa ka sityo, criminal gyud na yung thinking sa una. Karon gitagaan siya may panginabuhi. Mausab naman iyang mindset, iyang mind condition. So, si Ma'am Parakali, kung ma'am mo, elaborate. Kana no ang among programa sa paglaom sa kagawasan sa para sa mga former PDLs no. Dili lang pud to siya basta ihatag sa ilaha ang 15,000 kung dili ginamonitor pud sila sa CSWS giunsa nila ang gihatag sa ilaha na livelihood program assistance. And also ang among aftercare na officer sa jail ginamonitor pud sila. Dili lang ang city government sa Mandawi ang gamonitor, kundi ang BGMP mismo. And we agreed with the city social welfare to monitor the former PDLs of at least 2 years kung giunsa nila ang kwarta. Clarification lang, Mamog Sir. Sa 50, kani sila tanan ang nakadawat or pila na ang unang nakadawat sa katong 15? 1.5, ma'am, no? 1,000? 50? 50,000? Okay. Sa, no,
15, 15. Ang financial. And the first number of PDLs na naka-receive are 15 PDLs. 10 sa male dorm, then 5 sa female. That's for the first batch. For 50 slots for the entire year of 2026. For the first release, Okay. Clarify lang para clarification. 50 former PDL slots, 50. Pero ang investment nila, puhunan nila is 15,000. 1.5. Ang nakakuha pa lang, 15 pa lang kabuok. Ongoing karon ang 35 pag-process. they That is are for the whole year of 2026. Okay, daghan mo mga initiatives. So last na lang question ni mo, ani Sir Hingoy, katong regarding sa imong digital kani-ganing na imo bisita. Face recognition, naghimo. Kaning face nga Sa ma-check. security management aspect na namo kay because namo goy mga musulod. Sa una, ang system, musulod ka mo bisita, taas kayo, ilista pa ang ID, picturean, daghan og procedure. Here, pag registered ka, facial recognition and biometric initiative na to na sa Mandawi, inigsulod, iana lang ang kwan sa camera, then biometric, mo register na ang pangan, time in, very particular, very specific, di siya ma-alter because ang suwat-suwat, taas ang probability na ma-alter kana technology based, so very accurate yang naong and including the fingerprint and paggawas pod kay because na may mga incident sa bikutan ko na assign Tagig in Manila. I was there for more than 16 years. Kami sa akong classmate, nay mga mugawas na kanang atong mga magsulob kanang sa magkuan sila murag babay. So naka-escape yun sila because of kuan lang lagbok-lagbok. And recently nasa laing regions, so taas ang probability of escape pag dili po na to gamitan og technological security measures. So hinaot na kuan na siya mas efficient ato ang security measure and mas highly secured gyud, di gyud maka-release, di gyud makagawas ang atong mga PDL because mo reflect man. Last July, last month lang na activate na siya. And makita po na ma'am atong procedure sa Facebook page sa Mandawi BGMP. Pagsulod sa dalaw, visitors, and pag-process and also paggawas. Last na lang from my end, pahabol ka nag-iskot naman taog iskapo and sa gingon ni Sir nga zero escape sa Central Visayas. May I know unsa pay dugang pa nga mga security measures nga atong gipalig-on dito aron kalikayan ang aside sa aron kalikayan nga makaikas ang kinsang PDL, di gid basta-basta sa makalusot ang bisan unsang mga kontrabando inside the jail facilities. Sa regional level, we have our memorandum for our jail personnel or jail wardens to conduct initiated greyhound operation. Tuloy-tuloy po itong ginagawa natin. At least 3 days magkaroon sila ng greyhound operation. Hindi lang po sa jail facility, but we encourage the jail. Meron pa rin silang compliance with regards sa greyhound operation together with the law enforcement agencies like the PIDEA, Coast Guard, etc., PNP. Ngayon, ang regional level naman, nagkakandak po kami ng spot greyhound operation, drug testing, and at the same time, may mga region-led greyhound operation. So ito ginagawa ng regional office para maging ready ang facility. Ma-preempt din natin ang pagpasok ng mga illegal contrabands na kinoconsider natin. As well as yung mga personnel naman natin, dapat drug-free din sila. No? Sa regional level, continuous ang monitoring namin. We always give them the advice na maging mapagmatsyag sa kanilang mga duty at the same time na gawin nila yung trabaho nila ng maayos. No, with regards sa greyhound, with regards sa mga illegal contrabands, kung meron man, patuloy ang ginagawa ng regional office para mapagding ang seguridad sa ating mga facility dito sa Region 7.
And also yung sinasabi niya, dagdag ko na rin, napaka-importante ng technology-driven na facility, no? Para at least ma-detect natin lahat ng mga contrabands na pumapasok sa jail. This initiative na ginagawa ng Mandawi ay napakaganda. Now, hopefully, when the future comes, with the help of our local government, mas lalong maging effective or maging technologically based, able yung mga facility natin pagdating dito sa security ng jail. Okay, to add also sa question ni mo sir about contraband free or contraband na extraction. Kaniya to ang most important also vital is human intelligence. Tunay technological base. Namantay kwan nina kanang metal detector sa Mandawi very effective. Bisag itago nila sa ilang private part because ang mode of entry is through the private part sa itong mga visitors. So usa is human intelligence information sa gikan sa gawas. Like especially kanitong mga recipient sa college, recipient na to sa paglaom, sila mismo ang muhatag og information na sir, kani sila sir mo ni magpasulod og kontrabando. Because the contraband in the jail sa among facility more than times 10 ang presyo. Like example, cellphone, mapalit na to 3,000, 2,000. Dito sa sulod, pag makapasulod ka successful og cellphone, mukabat na og 80,000. They even offered our personnel na sir, pasudlan niyo kong cellphone sir. Worth, tagaan sila og 30K para pasudlon lang. Una na ka-valuable ang contraband sa sulod. But through the intervention of the regional office, sa to ang human intelligence, mga personnel na to, mga visitors also, very cooperative. So atuan na silang na stop, na intervene prior to entry. Meron lang ako dagdag sir, no? Na-touch na rin natin yung contrabands na yan. Merong initiated program yung regional office. It is what we call the Task Force Tagmasid. No, it will be implemented ngayong August 15. This initiative is Task Force Tagmasid. Maglalagay kami ng mga duty personnel. Their purpose is to conduct searching procedures for our personnel. So this is a preemptive measure para at least laging pinagdududahan nila na paano makapagpapasok ang PDL sa loob ng kulungan, mga personnel yan. So this initiative is a good initiative. It was already a practice, but our jail director want this na ma-implement dito sa Region 7. So this is initiated by the regional office and we will implement it this coming August, no? August 15. So kaya baka pag dumaan kayo ng mga facility, somebody will conduct inspection, lalong-lalo na mga personnel natin. Hindi lang ang inspection ang ginagawa ng mga personnel natin para sa mga bisita, but likewise, pati mga personnel natin, i-inspectionin na rin as a preemptive initiative ng regional office. If I may, mupuno sad ko, no? One of the carriers sa contraband sa sulod sa jail are visitors. So, one of our initiative also is our monthly talk to visitors. Kumbaga, once a month, naga-conduct mi og information drive sa mga visitors sa jails, no? Gina-schedule gyud na sila. We sent invitations nga mo attend sila to inform them kung unsay mga contraband, to remind them nga dili pwede sa sulod sa jail and what will happen to them kung magpasulod sila contraband sa sulod sa jail and what will happen to their family ug sa ilahang tagtungod nga naa sa sulod sa prisuhan. Napod na additional gyapon sir para mausa lang natay mga city ordinance karon sa Mandawi bag-o lang na effect na magpasulod og contraband so they will be fined 5,000 pesos and if dili sila makabayad na sila imprisonment to 3 months. Then we have several visitors na tuan ang na-detain due to that pagpasulod o contraband. Additional ulit sir para may clarification doon, no? Pag
para po yun sa bisita pag nagpapasok kayo ng illegal contrabands. But if the PDL was caught under possession of illegal contrabands, papasok naman po yun sa deduction ng GCTA. So that you will be disqualified. At the same time, pwede po makortel ang privileges mo. May mga privileges, sabi ko nga, there were so many privileges inside the facility, but it will be curtailed if you violated the rules. At the same time, mapabawasan din ang GCTA mo or good conduct time allowances. Alright, napabatay laing mga pangutana sa atong media. Alright, wala na. So, basi na mo ikadugang, ma'am, sir, kay margi ka isa pa man napakli ang inyo na gidala. So, okay na. Oo. So, lastly, na quick question for Sir Masip. Sir, lastly, may ano pa ba tayo, future plan sa BJMP7? Aside sa yung may, ano yung sa August 15, aside doon, meron pa ba tayo mga future plans, sir? Same with the plans by our jail director and as well as our regional director. No, we are trying our best in the regional office with regards sa decongestion program. No, kaya pinapaigting din namin na yung mga insular prisoners namin automatically matransfer kagad namin sa Bureau of Correction. Dito kasi sa Region 7 Visayas, doon namin sila tinatransfer sa Abuyog, sa Leyte. So, we encourage the jail warden and then the initiative also by the regional level na to coordinate with the local government para maibsan yung congestion ng mga facility nila. No? We have also our newly introduced na Jails PH. Ito yung about sa disaster resiliency, no? It is a platform para ma-determine natin ano nga ba yung magiging kakulangan ng isang facility pagdating dito sa natural and human-induced calamities. Kasi kung mapapansin natin, buhay po yung hawak namin. As far as BJMP is concerned, hindi namin sila pababayaan kasi doon nakasalalay ang aming profesyon. Mga programs ng regional level, papaigtingin namin yung pagkandak ng inspection, greyhound operations sa aming mga facility. We trusted our wardens that all the programs initiated by them to help our PDL, we always support that. But with regards sa mga ground operations, inspection for our personnel in the field na mahalin nila ang trabaho nila, nandun po lagi ang ano. And at the same time, we encourage all the IWD personnel to have this kind of initiative, yung college band bars, paigtingin din yung livelihood programs, coordination with our stakeholders, and for our community to see na to help us also sa ganitong tinatawag natin na inisyatibo ng BJMP para sa aming PDL. Right, salamat kaayo Jail Superintendent Kaso Masip sa ato ang kauban nato diri ni Ma'am Paracali and Sir Guyungan sa pag-discuss ubay-ubay gyud ato ang natuki. Sir? Atong natuki sa karong kapihan. So before we end, we would like to ask for a parting message. Sir Masip, you would like to go first? In behalf of the regional office, with our regional director, Jail Chief Superintendent Luisito Simonios, and with our very own from Region 7, our Jail Director Efren Emenyo, we really appreciate. It is an honor for us, no, maimbitahan dito sa kapihan sa PIA for us to speak about the initiative and by the BJMP. It is timely na marinig nila kung ano yung ginagawa namin para sa aming PDL because we believe ang BJMP hindi lang naman
para yung PDL natin is mailagay sa kulungan at bigyan natin ng security. But we have an important function here for our PDL to rediscover themselves, to renew themselves, and to prepare themselves to become a better individual in the future. With the help of our stakeholders, the program of the BGMP will never be accomplished kung wala yan sila. With the help of our local government, all of this will never happen. So, in behalf of the regional office, we are very thankful and for the community to see the brightness for our PDL in the future. Thank you very much. Sir? So, napasalamatan naman sa akong classmate, ang BGMP leadership. Ako is parting message with ako agad is my family. Salamat ko sa akong ginikanan, sa akong mga igsoon, akong loved ones, because without them, I'm not here. So that makes me inspire, move, and motivate daily ko ang mga pamilya, akong loved ones, and my colleagues also in the BGMP. I'm very grateful. So shout out lang sa akong mama. Ma'am? Kay sir, ang leader our leadership sa Bureau of Jail Management and Penology ni Sir Hinguyon is his family, his loved ones. I would like to before I end, I would like to express akong pagpasalamat no sa amo ang mga kliyente sa mga PDLs nga naa sa amo ang kustodiya tungod sa ilang respeto, pagdawat sa mga programa nga among gina-implementar sa ilaha. Ilabi na sa ilahang mga pamilya no nga gi-embrace ang programa gisuportaan mi. So kini tanan dili ni namo mabuhat, dili ni mo lambo nga mga programa without the support of course no the city government of Mandawi. Kay sa kadaghan namong programa wala jud mi nila gitalikdan kakanunay no gina-embrace nila ang mga programa nga may naami. And before I end, I would like also to call the support of the community no kay maski unsa mo namo pagpaningkamot kung ang komunidad dili mo tabang namo wala ra gihapon. O one last na gyud mapasalamaton ko sa Ginoo no kay kung dili mahitungod niya wala ko diri karon og dili ko jail officer, and I only have 3 years in service left, and I want to leave a legacy sa BGMP. Dili man mahinumduman ang parakali, kung dili mahinumduman sa tawo nga nakoy natandog nga kinabuhi. Salamat. Alright, o dinhi natapos ang atong kapihan sa PIA on behalf of our Regional Head, Fayette Sirinian, and our Assistant Regional Head, Rachel Ross. We would like to thank our guests today, Jail Superintendent Castle Masip, the Regional Chief of Directorial Staff of BGMP 7, Jail Senior Inspector Maria Rosa Paracale, the Jail Warden of Mandawi City Jail Female Dormitory, and Jail Superintendent Jesse James Gimoyon, the Jail Warden of Mandawi City Jail Male Dormitory. Salamat kaayo ninyo, sir, ma'am, sa paghatag sa inyo ang mga programa o inisyatibo sa BGMP. Maghinaot mi nga aduna mo'y nakutong importanteng impormasyon gikan sa atong mga bisita. Kami sa PIA andam nga mohatod og maghatag og maayong balita gikan sa atong gobyerno. Kini si Marfal Faith Hammond og si Ian Paul Daog of the Philippine Information Agency, Central Visayas. Daghang salamat og hangtod sa sunod nga episode sa atong kapihan sa PIA.